Hello guys! Welcome back to my channel, Baby Oben. For this video tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-connect ang ating Facebook sa ating YouTube channel. So kapag hindi mo pa alam kung paano natin i-connect, kung paano ninyo i-connect ang inyong Facebook sa ating YouTube channel, ay tama po ang video na pinasukan mo. Dahil dito mo malalaman kung paano mo ma-connect ang inyong Facebook sa ating YouTube channel. So, wag mong i-skip ang short video na to para malaman mo kung paano mo i-connect ang iyong Facebook. So, just keep on watching, guys. So, ayan guys, nandito na po tayo. So, pupunta tayo sa Chrome. Ayan, click natin yung Chrome. And then, pupunta tayo dito sa tatlong dot sa taas, sa right side. And then, i-stop site natin siya. Sa akin, naka-automatic na, kaya automatic na yan. And then, pag na-stop site na ninyo, punta tayo dito sa ating profile. Click natin yan. And then, i-click natin yung your channel. So, nandito na tayo sa ating YouTube channel. So, i-click natin ito. Itong customize channel. Ayan. So, pagka-click natin yun, dito, ayan, makikita nyo yan, pencil. I-click ninyo yan. And then, may makikita kayong edit link at saka edit channel art. So, pindutin natin itong edit link. Ayan, pindutin natin yung edit link. Ayan. Click natin. And then, scroll down lang ninyo. Ayan. Dito sa baba, may makikita kayong costume link. Ayan po. And meron dito yung add. Ayan, kung makikita nyo yan, add. Tapos yan, i-click ninyo yan, yung add. And then, may makikita kayo dito na dalawang box. Ayan. So, i-click natin yung unang box dito sa link title. Ayan. So, ang ilagay natin dyan, kung ano yung ilalagay ninyo na kung ano yung gusto nyo na i-connect dyan sa YouTube ninyo, yun ang ilagay ninyo. For example, ilagay natin yung Facebook. So, i-type natin yung Facebook. Ayan. And then, dito naman sa isang box, URL. So, ilagay ninyo yung inyong URL sa Facebook. So, pupunta tayo sa Facebook. Kunin natin yung ating URL. So, pupunta tayo dito sa profile. And then, dito ninyo kukunin yung ang inyong URL. Dito sa tatlong dot. Yan, i-click natin yan. Tapos,
dito sa baba, meron kang makikita na, ayan, kopyahin ang link sa profile. Bakit naman naging Tagalog na? Ayan, i-click natin yan. Ayan, automatic na siya na nakopy. So, ngayon, pagka nakopy na, babalik tayo sa ating channel. Ayan. So, i-copy natin dito yung kinopy natin doon. Ayan. And then, pag nakopy nyo na, huwag kalimutan na i-click yung done. Oh. So, ayan na po. Nakakonect na siya. Makita na ninyo dyan sa, sa baba. Ayan. So, ganun lamang po ang mag-connect ng Facebook sa ating YouTube channel. So, I hope na nagustuhan po ninyo itong video na to. And, please don't forget to leave a comment down below. And, wag din kalimutan na i-subscribe at isama na din po yung bell button para laging mag-notify sa iyo yung mga bagong video na i-upload ko. So maraming salamat po sa inyo guys. Hanggang sa muli po. Bye-bye!